Now guys, this video is going to be the Patatim cooking. The Patatim cooking is just like humba. Hugasan muna natin. See this? This is pork feet na nahati. Ayan siya guys, oh. Pork na lang. Oh my god. Oh my god. Ah. Ito muna lutuin ko. Ito na chop na guys, yung ano. I will be placing 2 tablespoons of this black beans, salted beans. The star anise, I have 3 pieces and 5 leaves of bay leaves, and then black pepper, the kikuman, soy sauce, and 8 cloves of garlic. Meron na yung pencil. Naguro sila ng ano. Baka ayaw. Beans. The star anise, I have 3 pieces and 5 leaves of bay leaves, and then black pepper, the kikuman, soy sauce, and 8 cloves of garlic. Meron na yung pencil. Naguro sila ng ano. Baka ayaw. This is measurement of 1/2 cup, so 1/4 cup lang ilagay kong kikuman. Kalahati nito. Yan. Place here. Yan. And then itong black beans guys, kita nyo, I will put 2 tablespoons. 1 tablespoon ko is like this. 2 tablespoons. Okay. Hindi natin gustong umalat ng gusto. And then later, pag naluto na, pag medyo maluto-luto na, lagyan ko na siya ng 1 tablespoon of brown sugar. And then add black pepper, peppercorns, maybe 1 teaspoon. Ayan lang, konti. Okay? And then close. And then let it boil for maybe about 20 minutes. Ice cream. Masakit ang throat pero ice cream pa rin. Sige. Ano sabi mo? Ice cream. Yummy. Delicious. Ready, 20 minutes. Kailangan pasingawin natin. Yeah. See? Nag-release na ang usok. Hintayin natin mawala yung usok para sa ganun open natin. Tingnan ko lang kung malambot na. Ito ang unang muwag ako. Oh, no. No, not yet. Kulang pa. Men, ng 10 minutes. Sige. Ay, isda pala. Lagyan yun siya. Itong nalimutan kong ilagay. Parang kare-kare. May peanut butter pero hindi ha. Pampaano lang. Pampalinamnam lang. 1 tablespoon lang. Okay? Sali ko siya dito sa pagkulo para lumasa. One tablespoon lang. Parang bitchin baga. Okay. Then, takpan. Pakuluan ng 10 minutes again. Ilak. Ayan. Luto na siya. Malambot na. Sarap. Masarap na siya. Look at this. Jelly.
It's just like a gelatin. See? Yung nasa ilalim. Yan. Kita ba? Ayan guys. Ang sarap yan. Yummy. Okay. Luto na siya guys. Lagyan natin ng pechay. Tanggalin lang yung tangkay. Ito guys, tinatanggal yan. Okay. Buksan natin. Yan ilagay sa ibabaw. Sarap. Yan. And then close. Tayo ng masarap. Ayun. Ayan. Ilak. And then sindihan. Kuluan ng 3 minutes. And then tapos na. Hi! Salamat! Ang sarap ng patatim with pechay. Yes, sarap. Malapit nang makain, malapit nang matikman. Konti na lang hintayin. Open uli natin. Tingnan uli natin ang pechay kung luto na. Pwede na. Ooh. Wow. Guwapa. Guwapa na pechay. Ano ba yan? Sorry guys, malikot ako. Malikot yung cam. Ayan na, ready na. Ready na guys. Nakita nyo yan? Oh. Oh, ganda, sarap ha. Oh, kita nyo yan? Oh, wow, sarap. Okay, and tikman natin. Ang linamnam guys. Manamis na lasang tausi na may peanut butter, malinamnam at mabango. Ang sarap guys. And then ang karne is very, look at this. Look at this guys. Ang lambot oh. Oh, lambot. Ang sarap for dinner, yes. Okay guys, thank you for watching. Thank you po. Sana naman gusto nyo magluto ng gayahin nyo yung luto ko sa patatim ko na very simple but cool. Yan, masarap yan. Ang sarap-sarap. Yes. Okay, thank you for watching guys. Hope to see you again next time. And thank you for supporting my channel. Thank you. Thank you so much. Sana naman na-enjoy nyo at nakuhanan nyo ng mga techniques sa pagluto. Okay? Hilig ko lang talaga magluto, guys. Okay? Ilagay natin dito. Ay, kumukulo. Kumukulo-kulo pa. Ooh. Oh. Kumukulo-kulo pa oh. Sinikit.